Di guys. Anak ko na tiyo. Unsa? 君の虜になってしまえばきっと Since mag-aaral na si Apitong, hindi na siya sasama sa Cebu. Ha? Oh, Sa kasi pitong? mag-aaral. Oo. Okay. Okay lang sa'yo? Okay ra, waman tayo mabuhat pero baka man ang yapon sa eskwela. Hindi mo mamimiss si Apitong? Mamimiss ko kasi jowa ko to. Hello? Jowa ko. Wala ka nang katabi, di ba? Lagi kayo Lagi kami makatabi. Wala ka nang hihilutin, wala ka nang imamassage. Umiiyak na si Apit. Sapit. Okay raman pitong cake. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel! Yay! Guys! Ay, meron pa pala mga tao dito. Nakalimutan ko. Sino? Pakilala niyo ang sarili niyo. Ha? Pakilala niyo ang sarili niyo. I'm Jumpet. I'm James. And this is your body on your screen again. Giniber! Ginover Tangkil. Giniber! I'm born with talent Ay, pa, imungan. Hi guys, this is Princess is I am Guinevere. Guinevere Tangkil. Guys, so ngayon guys, sorry guys kung ngayon lang ako ulit nakapag-vlog kasi for how many days or ilang linggo na ata ako hindi nakapag-vlog kasi medyo na-busy ako tas andyan na yung mga anak ko. Meron akong mga anak, meron na nga akong apo eh. New babies. New babies? wala si Roy guys kasi andun pa nagbibihis pa. Tapos si Jerome and Alex nandun din kasi busy sila, nag-ano sila sa tanim nila. Yes, And ngayon guys, Yes. for how many days din? Tsaka many days din. Natapos din sa wakas yung swimming pool namin. Grabe. Excited ako ipakita sa inyo yung bagong swimming pan. Swimming pan yung tawag namin kasi kasi bago namin gawing fish pan. Kailangan mo nating liguan. Gawin muna namin swimming pool. Siyempre. Siyempre. Guys, excited na si Guinevere maligo bukas. Yo. Guinevere. Guinevere. Skill. Guinevere. Skill 1. Skill 1. Paano mag-skill? I'm born with talent Ano? Snake, excited ka na Snake? Excited ka na maligo bukas? Sa swimming pool natin? Ha? Excited ka na? Yes, I am excited. Guys, wala na patumpik-tumpik. Wala na patumpik-tumpik pa. Boom ka. Hindi, papakita ko na sa inyo yung swimming pad namin. Kasi guys, excited. Bukas, ibang vlog na naman. Maliligo kami bukas. Excited na ako. At ito na! Ting ding drum roll! Wow! Grabe. Guys, natapos din namin sa wakas. Yes, Grabe, galing-galing talaga ni Bishi. Of course, we are the Bisaya Vlog Squad. We are talented. Grabe, si Easy Snake lang. yung nag-ano ng tiles, guys. Nagtaod. si Bonsai yung nag-ano, ng dito, anong tawag niyan? Nag-clean. Nag-finishing. Nagplansa. Nag-finishing. Finishing. Mortal Kombat man. Yan guys, excited na kami maligo dito bukas. Siyempre. Kakatapos na namin dito, kaya medyo basa pa to, kaya hindi pa muna namin pwede lagyan ng tubig. Tsaka andun yung guys. Ay, syempre. Parang, quiz, meron ako na ba? Oh. Tanungin natin sila kung anong masasabi nila sa gawa natin kung Yung professional ba. Mga ilang araw din namin tong ginawa, kaso hindi namin pinakita ngayon lang ulit kami. Tama. Natapos na kasi nakailang vlog din ako na gumagawa kami dito. Kaya ito ngayon tapos na. Basa pa yung si Guinevere. basa pa yung sa ilalim kasi kaya hindi pa pwedeng pasukan dito muna. So ano may sasabi niyo guys? Guys, comment down below kung gusto nyo gumawa pa kami ng isa.
Actually guys, itong tiles na to, sobra lang to sa ano, sa tiles namin doon sa Sa loob ng sa bahay. loob ng bahay. Ginamit na lang namin dito, di ba? Para hindi masayang. Oh, sayang din Tapos eh. gaganda pa yung look ng swimming pond natin, chef. Oh, nakatambak lang kasi doon sa likod kaya sabi ko, ba't di na lang gamitin dito, di ba? Maganda pa yung naman, baka masira din yun. Oh. Ito Buti na lang. hindi pa hindi pa nabasag tong mga to. Kaya, ganda na to. Ginamit na namin. Oh, di ba? Maganan tayo. Mag-dive ka daw dito, Dive pet. tayo, dive. Dive tayo, dive. Dive ka, bigyan kita 100k. Sige. Dive, maglagay ako ng diving board dito sa taas. Oh, pero tatalan lang ako, dive pa rin yun. Dive, hindi yan, dive. Ano, cannonball! Cannonball! Dapat na talaga yung ulo. Oh, dapat una talaga yung ulo. Oh, dive. Kulang yung 100k pa medical guys. Pa hospital. Wag na lang. Tsaka guys, may announcement kami ngayon. Oh my God. Snake! Halika dito, Snake. May sasabihin ako, may surprise ako sa'yo. Hindi naman, wala ka na surprise dahil mahal naman kita. 君の虜になってしまえばきっと Di guys. Anak ko na siya. Ano sa? 君の虜になってしまえばきっと Lumiyan sa feeling ko. Gikilig. Sa kilig. Umiigat na lang, umiigat. Di guys. Wala, may umiigat. Ano yung vlog kasi ko ngayon, may surprise ako sa'yo, pero huwag kang magulat ha. Ha? Anong surprise na yan? Maliligyan tayo? Ano? Hindi. Bukas pa yan? Bukas pa yan. Ibang vlog na naman yan para marami tayong vlog kasi wala. Okay, yung sinasabi mo. Ay, hindi, iba. Hindi. Di ba, ay, kasi wala na akong masyadong vlog. Tatlo lang atang vlog ko last month kaya gagawa ko ng vlog na marami ngayon. Tapos, bawi ako ngayon. Tapos, ay, ito yung sabihin ko. Di ba, alam mo naman na mag-aaral na si Apitong? Oo, alam ko. Mag-aaral na si Apitong sa, ano, since mag-aaral na si Apitong, hindi na siya sasama sa Cebu. Ha? Sabi to? Oo. Okay. Okay lang sa'yo? Okay raw, waman tayo mabuhat pero makama na magyapon sa eskwela. Hindi mo mamimiss si Apitong? Mamimiss ko kasi jowa ko to. Hello? Jowa ko to. Wala ka ng katabi, di ba? Lagi kayo Lagi kami makatabi. Wala ka nang hihilutin, wala ka nang imamassage. Okay lang ha, magtapos ka ng eskwela kasi kailangan mo yan. Kasi yung pag-aaral, investment yan eh. Investment mo yan sa sarili mo eh. Kasi pag sa pagdating ng panahon, magagamit mo din yan Tama. yung pinag-aralan mo, di ba? Tama! na lang, babawi ako Kaya, kaya hindi muna natin dito muna si Apitong sa Bohol. Okay lang sa'yo. Dito ka lang pala, Bisha. Sabi tong, okay rin ako kay... Hindi mo siya mamimiss. Sa mga mamimiss pinagsamahan natin na matagal na tayo nagsasama, ganun. Tapos may iwan na siya dito. Oh. What can you say about that? Nalulungkot ako konti. Konti lang? Ay, saltian. Saltian. Kinantinood. Saltian na lang tamo ngano itago pa man nako kanang nag-uol ko kay ngano. Ngano di ko siya mukuyok kay kanang ko pwede ra man sa Cebu eskwela pero Di man siya gana. Ilang beses ko yung sinabihan na sa Cebu na mag-aral eh, kasi ayaw niya. Pero ayaw niya kasi gusto niya dito lang daw kasi ayaw niyang malayo sa kinamama. Kaya dito lang daw siya. Kaya pero sad ka. sad ko pero makita naman gihapon. Pero matagal pa. Tagal pa, Snake. 4 na taon. 4 years. Ilang taon pa. Mululi pa maguta diri good. Hindi naman Lagi. hindi naman madaling umuwi dito sa Bohol kasi kailangan ng PCR. Yan, matagal ka nga nakauwi dito. Tama. Isang taon mahigit ka nga. Halos 2 years ka nga hindi nakauwi dito. Unsa man ni nga surprise uy nga kanang wala ni makasad man. Sad ka? Para sa future, Snake. Okay lang, Snake. Okay, kiss na lang ko dapat ikadaghan. Tinog na lang no. Wala ka nang imamassage. Okay na lang kay maglaki naman sa buko patong sa. Maglaki naman sa buko patong. Yung pak na ko feel. Wala natin na Grabe. Kagabi umiyak si Apit kasi may miss niya daw tayo kasi ilang months tayong nagsama tapos hindi na siya makasama sa Okay lang yan, atin. Pit. Alam mo, halikay mo na lang ako masyado. Hindi mo na ako para di ka na masyado mag-aalala sa akin. Wow! Nice. Pero nakadepende lang yan sa plano mo. Kung ayaw mo ako halikan, ay di, wag. Parang iba naman yun, Snake. Parang iba yun ah.
Ibaya na yun ah. Kamu doa mga pugi mo. Ay, alam nyo, alam nyo ha. Hindi talaga ako kailangan malungkot kasi meron naman ikaw. Alam ko, Kasi doon tira pala Paano yung katabi ko mamayang gabi, guys? Ay, ay. Sige. Baro po kung ano doon. Dagan na kung mga laki mga bisag-bisag. Alam nyo ba guys? Kasi ito si Apitong, addict to sa massage. Lagi dati bago ako pumunta ng barko dati, nagpapalitan kami ng massage. Nagta-timer kami, sige 3 minutes ka mag-massage Japet ha. 3 minutes massage. Tapos ikaw na naman 3 minutes. Ganoon kami na Apitong dati. Yun yung lambingan nyo, guys. Oh. Quality time. Adik kami Nice, sana, nice. guys. Adik kami Kasi kaya namimiss niya yung mga massage niya. Kaya pag nagpa-massage kami sa Cebu, gusto niya din. Ala, wala lang ko katagantahan ani kay ikaw nang wala naman si Apitong. Wala lang. Hindi ako magsaba ani kay si Chocho na pa ako sa muko rin si Roy. Pero bitaw Snake, sana maging masaya si Apit no. Ako yung nabuol. Ay, sana, ha? Dapat magkuyok kung tatarin nyo ikay mga. Pero okay na lang ikay. Para masal po na mo pudpit, kailangan masal po na mong eskwela pudpit. Si Apit to, sad si Apit. Para makareha po ka ni Tutyo ba? Dali raman po na pit. Sad na si Apit. Basta makugay kapit, ako masapo po kag maabot. Tama. Pohon. Pero hindi na siya makapag-vlog. Makapag-vlog magyapon. Makapag-vlog siya kung depende sa kanya kasi wala nang mag-motivate sa kanya na mag-vlog kasi ako lagi yung nagsasabi sa kanya na mag-vlog ka na Pitong, ganun. Paano na yan? Pati oy makaminghoy. Makaminghoy bitaw. Ando na yung isa. Kaya si Jimboy na lang ang nabilin nga gwapo. Lagi bawi. Ale ganito. Giboy, kagagaling ka, wala ka. Tingin ka, sila lang dalawa. Kanina kami dalawa. Master kayo. Binawi. Bisit na jukuan ni pandemic. Ilutin ko na lang si BC guys kasi miss ko din. Ore sila na maglaki na lang ko ani. Gago na ko ani. Let's see gago na tawa na ko pormo gago na juka. Gago na. Yung pagkain Gusto na niya maging lalaki daw, guys. Kahit ko Pitong, okay na Pitong. Umiiyak na si Apit. Si Pitong. Okay naman Pitong kay ko maglaki ko pohon, ikaw gyapon akong barkadahon. Ikaw ang new friend ko at si Tutyo. Barkada nga ako nun. Anong pagkabarkada, Snake? Baka merong ibang motibo. Makikita mo talaga na sad si Apitong Snake. Nakikita mo talaga Ako na sad si Apit. sad ko pero wala mong ko'y mabuhat eh. Kailangan man siyang muskwila pero Pwede naman siya doon kaso ayaw lang niya talaga kasi ayaw niyang Komportable kasi siya dito, feeling guys. niya mas komportable siya dito tsaka feeling niya malayo siya sa ako nabig yung gamay lang. Coke. Ay! Let's go ko ga. Abi na kong ice tea. Akala niya ice tea. Ano ba to? Abi na kong ice tea. Ano ba yan? Kape. Abi na kong ice tea. Let's go. Di bali nang mag-aaral ka muna kasi isasama pa rin kita sa Cebu. Magin na timan tipid. Ako ang mga advice mo magin. Sorry bossing pero ito lang yung Okay ka pa kaya Jimboy. Take two. Okay lang yan, Pet. Kahit mag-aaral ka, isasama pa rin kita sa Cebu. Bukol mo ko, di mo Pet, og makabalik ka sa Cebu, pero tapad dyan pagtagtong. Tanongin ko ulit si BC. Tanongin ko ulit si BC. Take three. BC, okay lang ba nga pag mag-aral ka na, dalhin ka rin namin ngayon sa Cebu pag-uwi? Ano daw? Take four. Pagod na mo. Take four. Dapat meron take ka na isa. Jumpet! Sama ka ba pagbalik sa Cebu? Dugay mo matigo. Dapat. Take five. Tarungan ninyo diri, gihapon yung direktor ha. Kasakit ako ka mo. Script. Kuha na lang ninyo. Sige, Steve. Apet, okay lang yan na kahit na mag-aaral ka ngayon, isasama ka pa rin pag uwi namin sa Bohol, ay sa Cebu.
Take 7. Hey, dapat perfect tayo dito guys. Perfect guys. Okay. Take 7. Action! Ito. Last na talaga to. Finals. Let's go. Pet, di ba mag-aaral ka sa August? Dadalhin ka pa rin namin sa Cebu. Oo. Pag uwi namin ng Cebu. Oo. Okay lang yun sa'yo, Snake. Okay lang. Okay na si Snake? Ang saman. Mas kailangan mo si Karang Japit din na darong Japon ni Magsibo. Oo. Ako wala rin klase. Ha? Online. Online. Online ra. Oo. Okay ra uy. Sa wakas! Ito, sorry bossing, pero ito lang yung ano. Guys, meron ako tanong guys. Nangalay ba yung kamay mo? Lagi ang kamay ko. Lagi ako. Ito yung first pad ko, guys. Andito yung mga ano ko, andito yung mga babies ko. Mga mollies, yan. Marami yan sila, guys. Mga malalaki na to sila, mga breeder size na to. Yes. And meron pa ako dito. Dami ng mga isda si Christy. Ito yung mga juvie pa ng mga babies ko. Hi guys! Mga balloon mollies. Ito kasi yung mga paborito kong mga isda, guys. Yan, tingnan nyo, di ba? Tapos ito naman, goldfish and koi. Panandalian lang dito sila, guys, kasi doon namin siya iano sa ano. Doon namin to Ginawa ilalagay sa ginawa naming fish pond. Yes. Actually, guys, ginawa talaga to para sa mga koi and goldfish. Ha? Isasali ba yung goldfish dyan? Mm. Kala ko para... Okay yan sila magsama, koi and goldfish, kasi lalaki din yung goldfish, malalaki yung goldfish. And yung mga apo ko, guys, kasi yung mga babies ko, meron na din mga babies. Gumawa na ako dito ng isa pang pond. Oo. Trapan. Tapos, trapan pala tawag kasi Siyempre. trapal siya na ginawang pond. Dito ko nilagay. Wow, parang maganda ng lightings dito. Asa? Ito guys, ito yung isa kong pan. Dito guys, marami yung mga babies na guys. Yan, tingnan nyo. Ewan ko kung nakikita nyo ba. Marami yung guys, mga 110 pieces to na babies. You know? Ay guys, ano lang to? 10 na lang kasi may baki kanina. May darating pa ako ng mga marami pang babies. Dito ay lalagay. Medyo malaki-laki siya guys kasi medyo marami-rami din yung mga parating na mga babies ko. Yan. Pinalinisan ko dito kasi maglalagay pa ako ng mga ibang pants dito para sa mga ibang babies ko. O, di ba? Sana all. Abangan nyo bukas sa Makalawa yung ligo namin doon na vlog. Well, kahit ko daw. Parang kasya ba tayo lahat doon? Kasya! Kakasyahin, no? Nakatayo lang. So doon po natatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!